Alam mo ba, napakaraming Pilipino ang hindi pa rin nagsisimula mag-invest sa stock market. Kahit nasa ibang bansa na tayo at may access sa stock market, karamihan sa atin ay hindi pa rin nagsisimula. Dahil dito, mas marami ang nasasayang na opportunities para mapalago ang pera at masecure ang future natin. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit hindi tayo makasabay sa pagyaman gamit ang stock market? In this video, pag-usapan natin ang 5 reason kung bakit maraming Pilipino ang hindi nag-i-invest sa stock market. At higit sa lahat, ipapakita ko rin ang real data kung bakit ang stock market ang isa sa pinakamagandang investment na may higher return. So make sure po to watch till the end. Hello po sa inyong lahat. I'm Pinoy Personal Finance. My mission is to educate my fellow Filipinos about saving, investing, and personal finance. Please don't forget to hit the subscribe button and click that notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Let's get started! Maraming Pilipino ang hindi pa rin nagsisimula sa stock market. Hindi dahil sa tamad sila or walang pangarap. 36% of Filipino adults ay mayroong form of financial investments in 2021, mostly sa mga pension schemes like SSS or GSIS. Pero excluding ang pension contribution, 10% lang ang merong other types of investment, a drop of 15% in 2019. Merong 1.91 million stock market accounts ang nag-open in year 2023, meaning about 2% of Filipino adults invest in stock market. Ang source po nito ay from Bangko Sentral ng Pilipinas 2021 Financial Inclusion Survey. I will attach the link in the description below kung gusto nyong basahin. Narito ang 5 reason kung bakit hindi nagsisimula ang karamihan sa ating mga kababayan. Number 1, walang financial education. Sa school kasi tinuturuan tayong magtipid, pero hindi kung paano palaguin ang pera. Hindi kasi kasama sa curriculum ang investing, kaya karamihan sa atin lumalaki na walang alam sa stock market. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 75% ng mga Pilipino ay walang sapat na financial literacy, kaya madalas mas pinipili nating ilagay ang pera sa bangko na may maliit na interes kaysa sa investments na may mataas na potential returns. Isang example nito kung isa kang regular na empleyado na nag-iipon ng 100,000 sa bangko sa loob ng 10 years. Kung ang interest rate lang ng bangko ay 0.25 per year, ang pera niya after 10 years ay magiging 102,500 lang. Pero kung nag-invest ka sa stock market na may average return na 8% per year, magiging 215,000 plus ang pera na nilagay mo sa mahabang panahon. Kaya hindi sapat ang mag-ipon lang. Dapat matuto tayong mag-invest. Number 2, takot sa risk at pagkalugi. Maraming Pilipino ang iniisip na ang stock market ay parang sugal. Natatakot silang malugi dahil hindi nila alam kung paano ito gumagana. Pero ang mga pinakamayamang tao sa mundo tulad nila Warren Buffett at Elon Musk ay may mas malaking bahagi ng kanilang kayamanan sa stock market. Kung alam mo lang ang tamang paraan kung paano mag-invest sa stock market, isa ito sa pinaka-epektibong paraan para palaguin ang pera mo sa mahabang panahon. Isang example nito is noong 2008 financial crisis, bumagsak ang stock market at maraming tao ang natakot. Pero ang mga investors na hindi naghintay at hindi nag-sell ng investment ay kumita ng malaki pagkatapos ng ilang taon. Kung nag-invest ka ng 100,000 sa index fund noong 2008, maaaring umabot ito sa 400,000 plus ngayon. Huwag matakot sa short-term na pagbabago ng stock market. Ang mahalaga ay ang long-term mindset at ang tamang diskarte. Number 3, kulang sa ekstrang pera or kapital. Maraming Pilipino ang nabubuhay sa paycheck to paycheck, kaya iniisip na lang nila na wala na silang pang-invest. Pero alam mo ba, kahit 500 lang ay pwede kang magsimula sa stock market. Hindi mo na kailangan maging mayaman para mag-start mag-invest. Ang mas mahalaga is to start early and be consistent kaysa kailangan mo pa maghintay sa malaking puhunan. Example, kung nag-invest ka ng 500 every month sa stock market, pagkalipas ng 20 years, pwede itong maging 500,000 o higit pa. Number 4, mas sanay tayo sa traditional saving methods. Mas kilala sa atin ang pag-iipon sa bangko, paluwagan at real estate kaysa sa pag-invest sa stock market. Pero ang interest sa bangko ay sobrang liit, madalas nasa 0.25 lang per year, samantalang ang stock market historically ay nagbibigay ng 6-10% average annual return sa mahabang panahon. Ang example nito, kung nag-ipon ka ng pera sa paluwagan, kada buwan nagbabayad ka ng 5,000, pero sa huli,
Parehong halaga pa din ang makukuha mo dahil wala itong tubo. Pero kung sa stock market mo ito nilagay at kumita ka ng 8% per year, pagkalipas ng 10 years, magiging 915,000 ito or almost a million. Kaya mas okay pa rin ang mag-invest kaysa sa mag-ipon lang. Number 5, misinformation at scams. Dahil sa mga scam tulad ng mga Ponzi schemes, maraming Pilipino ang natatakot mag-invest sa stock market. Pero ang stock market ay regulated. At isa ito sa pinakamagandang investment para mas mapalago mo pa ang pera mo. Maraming Pilipino ang sumasali sa mga investment scam na nangangako ng dobleng pera sa loob lang ng ilang buwan. Pero ang totoo, ito ay Ponzi scheme. At marami na ang nalugi ng milyon-milyon sa ganitong scam. Ang tunay na investment ay ang stock market. Ito ay regulated ng SEC or Securities and Exchange Commission. At hindi ito nangangako ng instant na kita. Tandaan nyo po, ang average return ng market is just 10% annually. If meron kayong papasukan na investment na more than 10%, is magduda na kayo. Always do your research and due diligence kasi that's your own hard money. Huwag tayo magpaloko sa mga scams. Ang tamang investment ay may tamang proseso at hindi yung tinatawag nila na get rich quick scheme. Bakit ba mas maganda ang stock market kumpara sa ibang investments? Maraming tao ang nag-i-safe na safe mag-invest sa gold, lupa o bahay kesa sa stock market. Pero kung pag-uusapan natin ang kita o return, dito magkakaiba. Ayon sa historical data, ganito ang performance ng ibang asset classes if nag-invest ka ng 100 every year simula noong 1928 until today. I-compare natin ang S&P 500 versus gold versus cash versus real estate and versus bonds. Sa stock market katulad ng S&P 500, magiging 787,000 ito. Sa gold naman, magiging 10,041. Sa cash, like savings, magiging 2,249. Sa real estate naman, magiging 5,360. And sa bonds naman, 7,278. Halos 787,000 na ang halaga ng 100 mo kung inilagay mo ito sa stock market. Samantalang ang cash or savings, hindi man lang umabot ng 3,000. Ibig sabihin ba nito na dapat lahat ng pera natin ay ilagay sa stocks? Hindi rin. Dahil ang iba't ibang investment ay may kanya-kanyang gamit or tinatawag na diversification. Ano ba ang performance ng mga ibang investment if naglagay ka ng 10,000 at iniwan mo lang ito sa loob ng 30 years? Sa stock market na S&P 500, average annual return mula noong 1928 hanggang 2024, merong 13.1 return in the last 10 years, magiging 165,000 ito. Potential for higher growth over time. Gold naman na merong 7.98 average return mula 1971 hanggang 2024, 8.33 return sa nakalipas na 10 years, isang good hedge laban sa inflation pero hindi laging tumataas ang value. Magiging 97,000 ito. Mas mababa ito kaysa sa stocks pero mas mataas naman ito kaysa sa mga savings or cash. Sa real estate naman na merong 4.3 average return sa mahabang panahon, isang stable investment pero mabagal ang pagtaas ng value kumpara sa stocks. Magiging 35,000 lang ito. Maganda ang real estate para sa mga passive income like rental properties, pero hindi ito kasing bilis lumago katulad ng stocks. Ang bonds naman para sa mga safe investment, mas stable ito na merong kaunting risk. Mas mababa ang returns kaysa sa stock, pero mas safe ito. Magiging 50,000 ang investment mo. Para sa mga investor o mga tao na ayaw masyado sa mga risk, mas maganda i-diversify ang stocks at bonds. Ang cash naman ang pinaka-worst investment. Bumababa kasi ang value nito dahil sa inflation. Ang example nito, if maglalagay ka ng 10,000 sa cash sa loob ng 30 years, halos wala na itong value dahil sa inflation. Alam mo ba kung ano ang pinaka-worst na investment? Number 1, if hindi tumutubo ang capital mo, and number 2, pag hindi ka nagsimula. Saan ka ba dapat mag-invest? Sa stock market na pinakamataas ang return sa mahabang panahon, or sa gold na magandang hedge laban sa inflation, or sa real estate na mabagal pero lumalago. Or baka gusto mo din sa bonds na mas safe pero mas mababa ang returns. Or sa cash na bumababa ang value dahil sa inflation. Ano ba ang best strategy? Diversify. Huwag ilagay lahat ang pera sa isang investment lang. Mag-invest sa stocks para sa long-term growth. Allocate ka ng konting percent lang sa gold or sa bonds para sa stability.
Iwasan ang paghawak ng sobrang daming cash para hindi matalo ng inflation. Kung gusto mo pang palaguin ang pera mo, magsimula ng maaga at maging consistent sa pag-i-invest. Anong investment ang pipiliin mo? Comment down below. Tandaan, ang tamang kaalaman ang susi para kumita sa stock market. Maraming libreng resources online para matuto, kaya huwag palampasin ang mga opportunities na ito. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, or mag-subscribe sa ating channel, or even i-share sa ating mga kaibigan or mga kababayan sa iba't ibang part ng mundo. Salamat po sa panonood and see you in the next one.